Ayan, what's up mga sanggay, no? Um, Update ng ating pinapagawang bahay. Medyo nadidilig gawa ng yung ating taga-video is nag-module. So, ayan guys, tapos na yung ating kisami. At yung kusina naman natin yung pinapagawa. Ayan guys, papakita ko yung design ng aking kusina. Ayan, yung kusina lang muna ipapakita ko yung design ng kusina. Ayan, ilalagay ko sa thumbnail ko. Ayan, silipin nyo guys kung maganda ba sa tingin nyo. Ayan, hanggang dito muna. Panoorin nyo po yung aking update. Ayan, bye-bye! Aduh mama, ada cewek baju hitam bikin saya terpana. Lihat dia senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Ayan guys, napanood nyo yung aking munting bahay, ano? At abangan nyo pa yung mga susunod na i-update natin hanggang sa sala. Yung design ng sala, ipapasilip ko rin sa inyo. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo kay Proud Variety. Sumusunod po, salamat sa inyo sa mga nanonood. God bless po sa inyo. Please subscribe to YouTube channel, share it para updated po kayo sa aking mga
soon na gagawin kong mga video pag nandiyan. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye. I love you so much.